Ayan guys, no? So welcome back again sa ating channel. And for today's vlog, no? Magta-troubleshoot lang tayo ng printer. Ito yung printer ni teka, i-ano natin yung background para kita yung background. Ayan, ito yung printer ni brother na DCP T700W na printer. And isang error nito is yung anong tawag doon? Yung ink box full. And so isang protection po nito ni brother sa mga warranties niya, no? So it's either ang lalabas dyan is ink box full pagka medyo nakadami na po tayo ng print. Pero anyways, pwede po natin itong isolve ng madalian. Yan. And we can print again after po nitong pagka ano natin. Ayan, diba? Alright, so let's go ahead and do it. Alright, so ito po yung ating unit. Ayan, so troubleshooting sabi. Ayan, so meron siyang error po na ink box full. Ayan, so gagawin lang po natin, pindutin po natin yung Mone. Long press po natin and then i-disconnect po natin yung kanyang power. Ayan, so pasensya na medyo magalaw kasi hindi ko nakuha yung tripod ko. Ayan, so nag-off na po yung panel. So isaksak po natin ulit. Ayan, so automatic meron po agad siyang error. Ayan, exclamation point. Ayan, so nakuha po natin yung error niya. So machine error 46 sabi, no? Ayan, so gagawin po natin dyan, ayan, is pindutin po natin yung arrow up until ma-reach po natin yung number 8. Ayan po, no? Then okay. Ayan, so machine 8, maintenance 8 sabi. Then up ulit natin, then 0. Ayan, so parang 80 po na pindot natin ito. And dito po pipindutin lang po natin yung Mone. Ayan, hanggang po sa maabot po natin yung purge sabi. So medyo matagal po yan. Ayan, hanapin po natin yung purge na error or numbers. Ayan. Okay, sige lang, pindot lang ng pindot. Ayan, so purge 9,132. So ibig sabihin po nakaprint po tayo ng 9,132 pages, no? Ayan, so gagawin po natin dyan, arrow up ulit tayo. Ayan, then hanggang sa number 2, then okay, then arrow up ulit hanggang sa number 7 naman, and then okay po natin, no? And then 8, number 8 naman tayo ngayon. Ayan, then okay ulit. Ayan, then last number po, number 3. Yan. Alright. Then okay. And okay. And so error 46 po ulit yan. So ang next po, pag lumabas yung error 46. Yan. So number 9 naman po tayo ngayon. And then again, number 9. Yan. Alright. So 9. Okay, so maintenance 99. So actually yun lang po yun. Ayan. So ayan, please wait. Nag-reset na po siya. And then ayan, since meron po siyang naka-queue na printing, ayan, so ibig sabihin please wait, sabi niya nag-reset. And then automatic receiving data kasi meron po siyang naka-queue na i-print. Ayan. Okay. Ayan, so tayo lang natin. Boom.
Yan, lumabas na. Ayan guys, no? Ayan, so yun po yung ating pag-troubleshoot ng ating brother na DCP DCP T700W. And so ganun lang po yung ating pag-troubleshoot. And nakita niyo man sa may last part na blur po yung email o yung video kasi medyo sensitive po yung laman na print. So nakita na naman nag-print agad. So ganun lang po yung gawin natin guys, no? So purge, yan, long press po yung mono, and then yan, so i-ano po natin yung numbers, yan, 2873 yung sa last, and then 99, yan, yung hanggang sa activate na po ulit natin yung ano. And of course sa mga kailangan din po kasi nating linisan po kung kaya nyo pong buksan yung printer, linisan nyo po yung ink pad para po kasi warning yun na medyo napupuno na po yung ink pad ninyo sa loob. So ang gagawin dapat doon is papalitan yung ink pad. And yun nga, sa kasamang we have these tutorials po to help you. But kailangan nyo din po kasi if ever na is mag-i-spill din po yun pag talagang napuno yung ink pad nya, mag-i-spill din po sa may table nyo. Or just beware lang po doon sa spillage na yun, no? Baka magulat kayo na reset tapos bigla kayo bumalik dito. Sabihin nyo, nag-i-spill naman yung printer. Yun po yung purpose nun, no? Para dalhin nyo po sana dapat sa service center para palitan din nila yung ink pad para naman hindi mag-spill sa mga tables nyo. So yun lang guys, no, ang ating yun lang ang ating content for today. Ayan, so if ever po na di pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, please do so. Malaking tulong po ito sa atin para at least meron tayong mga viewers or ma-update po kayo on our next tutorial video, no? Next tutorial video po natin is mayroon po akong nakahandang replacing damaged LCD of laptop. And so abangan nyo po yan. And of course, kung meron po kayong pwedeng tanungin, i-comment nyo na lang po dyan sa baba para at least if ever na meron tayong experience na gano'n or meron tayong ma-troubleshoot na gano'n, mga problems na gano'n, is pwede nating i-video, i-upload po natin dito again para at least may share naman tayo ulit, no? So yun lang guys, no? So thank you very much, and please also please don't forget to subscribe to our channel. Ayan, thank you very much and bye.